naggastos na naman po tayo mga kapatid. Hey Berry Fam! Welcome back to my channel again, but if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, isi-share ko lang sa inyo yung nabili ko sa Watsons and sa Lazada, a little bit of skincare and makeup products, and meron din akong natanggap na product from other people. And yun yung ipapakita ko sa inyo ngayon guys. So if you're excited to see what I got for this month of October, nagagawa natin ng mga reviews, please keep on watching. Simulan natin guys yung haul video natin sa Watsons, and pati lang naman yung binili ko dito guys kasi nagmamadali na talaga kami nung pumunta kami kasi hindi naman kasi mag-shop yung gagawin namin ni Dana nung pumunta kaming SM. So mga necessities lang, and I hope may mga interesting na nabili ko. So, yung una dito guys is this one. This is the Shea Butter and Peach Scented na kanilang refill na pang hand wash. Yan. So, ito yung binili ko guys kasi buy one take one siya. Para sa banyo, tsaka para dun sa kitchen. Yan. Yung isa naman guys, naamoy ko. This is a lavender and chamomile scent naman guys. Yan. So, I will just put the prices in the description box down below guys para makita nyo kung magkano tong mga to. And basta mura lang tong alam ko eh. May lagayan naman na kasi ako, may pump naman ako. So hindi na ako bumili ng may pump or yung may bottle kasi magbabayad ka na naman, tsaka save Mother Earth. Ayan, mga reusable yung gamitin natin. And then guys, bumili ako ng sabon natin kasi kailangan natin ng sabon. Necessity yan. So ito guys yung binili ko. This is the Kojisan. Alam nyo naman, basta pumupunta akong Watsons, di talaga ako nawawalan ng Kojisan na binibili. Actually, dapat to para kay Mac, dapat to. Kasi nga yung sabon ko nung nasa SG ako, iniwan ko na sa kanya yung Kojisan na dinala ko. And maganda nga daw. Sabi niya nakakapagpalighten daw ng mga dark spots, yung parang mga mosquito bites daw na ganyan. So, nagustuhan niya. Kaso, wala. Yung pagpapadalhan ko, hindi ko siya napadala. So, akin na to. Next naman dito guys is this Myra E na ating moisturizer. Ito yung ginagamit ko, yung may SPF 15 na double sunscreen. Ito siya. Ito yung pinakamura na moisturizer. Pero ito yung laging gamit ko kasi eh. Sunod naman dito guys na nabili ko is this one. This is the hair removal hot wax kit. Ayan. So, naubos na kasi yung pang wax ko. So, bumili ako. And then, bumili din ako ng kanilang strip. So, ito guys yung nilalagay ko lang to actually sa stove. Ayan. Natutunaw na siya pag sa stove. Let me know if you want to see a tutorial. Parang nahiya akong gumawa ng tutorial para sa kilikili. Pero ito guys, and dalawa na yung kanyang laman. So, ganyan na siya. And meron din itong spatula. Let me know lang naman. Kung gusto nyo lang ha. Pero kung walang may gusto, di ako gagawa. Di ko i-release yung kilikili ko. Ay, may spatula na siyang ganyan. Next naman dito guys is this one. This is a Vaseline Lip Therapy na original. Meron kasi akong Vaseline na yung maliit na ganyan na para sa lips talaga. Hindi ko alam kung nasan na, kung may napagbigyan na ba ako, may kumuha na ba, pero wala. And gusto ko kasi guys yung ganito na lang kasi mas madali siya para hindi ko na siya i-dip yung finger ko para maglagay ng product. And gusto ko ilagay ko na lang to sa bedside table ko para kapag gabi bago ko matulog maglalagay na talaga ako. Though madami naman akong lip balm dyan guys, kaso may kulay kasi ayoko naman na matutulog ako na may kulay pa yung bibig ko. Gusto ko yung talagang fresh, clean yung skin ko kasama ng bibig. Akala ko Nivea yung nabili ko. Vaseline pala to. Yun. But anyway, lip therapy siya. And then, pang skincare pa din guys, meron akong binili na Recovery Sleeping Gel Mask. Ito yung blue. And then, lang to, 24.50. And then, yung Vitamin Nest Sleeping Gel Mask. Ito guys, hindi na ko complete yung aking night routine, skincare, night routine ko kapag wala akong ganito. Parang ito yung pang-lock-in ko ng moisture para talagang in the morning, talagang fresh na fresh yung skin. Parang hindi siya ngarag. Parang hindi ka nangarag the night before sa duty, gano'n. So, gustong-gusto ko ito guys para fresh pa rin kahit morning na, ayan. And then, ito naman guys, this is the EB or Ever Bilena Matte na two-way cake. Ayan siya.
And this one is 165 pesos. Tingnan natin. Ito pala. Ewan ko kung ito ba yung nagka-trending na Everbilena. Pero it looks like that. Sana ito yun. Check ko. Kung ito. Pero gagawan ko siguro to ng review. Ayan. So, mag-move on naman tayo guys sa Lazada. Actually, yung binili ko sa Lazada is makeup from Everbilena. Kasi diba may Lazada Mall? Tama ba? Parang Lazada Mall. Oh, no. May Everbilena store, tapos may Robinsons Department Store sila doon. And yung nagkikarry kasi guys ng dalawang products or yung ibang bagong products ng Everbilena is only Robinsons Department Store. And ang Robinsons kasi dito sa amin guys, malayo pa siya. So, hindi siya on the way na talagang yung highway dito sa harap namin. So, iba pa yung sasakyan mo pag nag-commute ka. So, sabi ko, mag-online, na lang ako, purchase na lang ako. And I'm planning to do a full face kasi na Everbilena to review the products na galing Everbilena. So, yun yung binili ko, guys. So, unahin natin itong unang bag na ito. Lazada. Actually, guys, ginamit ko yung shopback ko sa pagsa-shop dito. So, if you're interested lang naman, you can get free 100 pesos kapag nag-sign up kayo using my link. I will put the link in the description box down below lang naman. Para every time that you shop in Shopee, Lazada, Booking.com, ganyan, pag may mga pabook kayo, you can use the shopback kasi sayang din naman yung makukuha nyo na return. Actually, nakakuha na ako ng pera doon sa shopback. Mga 1,000 na rin naman. Dahil sa mga pagpapabook ko ng hotel, ganyan, ng mga activities, basta pag sa shopping, ganyan. Gamit ko kasi lagi yung shopback. And ang kailangan mo lang naman doon guys, download mo lang yung shopback na application, and then pupunta ka sa shopback, tapos kailangan din naka-upload yung Lazada na naka-upload na ka, download din yung Lazada na application, tapos pupunta ka sa shopback na application, tapos piliin mo na lang yung Lazada, and then that's the time that you can shop sa Lazada na. Hindi ka pupunta sa mismong app ng Lazada. Punta ka muna sa shopback na app, tapos dediretso na yun sa Lazada kapag pinindot mo na yung Lazada doon sa mismong shopback. So that's the time that you can get your shopback or cashback kapag nag-shopping kayo using shopback. So yun nga guys, if you will sign up using my link in the description box down below, makakakuha kayo ng 100 na pera. Yan. So, simulan natin dito sa malaking bag na ito. Ano bang binili ko? Actually, hindi ko na natatandaan. Tapos, binuksan ko kasi ito sa hospital. Puro sila, wow! Ganyan. So, eto guys. Bumili ako ng mga palette pala to. Yan. 1, 2, 3. Tapos, eto. So, ito guys, binili ko yung Everbilena Super Curl na waterproof kasi nga sabi ko, kahit hindi ako masyadong nagmamascara, pero napag-isip-isip ko, pag may mascara kasi mas buhay yung mata. And syempre, dahil nga lagi tayong puyat sa duty, ganyan. So, kapag mag-duty ulit, hindi ka mukhang narag dahil nakataas yung lashes. So, parang buhay na buhay, gising na gising kang mag-duty. And waterproof siya, so perfect siya kahit mapagpawisan. Then, next naman dito guys na binili ko is this one. This is the Beauty Brick Eyeshadow Palette naman. Ito guys yung kanyang itsura. Ay! So, meron pala siyang ganito guys. Yung, hindi ko rin ginagamit yung mga yan yung mga sponge na ganyan, pero ibalik na lang din natin. So, ganyan siya. Ayan yung kanilang mga kulay. So, I will make a separate review naman of this product guys. Next naman guys na binili ko is this cheek set. So, pinag-isipan ko, bibili ba ako ng blush? Bibili ba ako ng pang-contour, ganyan. Meron naman ng pang-contour, so parang blush na lang yung kulang. Pero sabi ko parang mas mapapagastos ako kung isa-isa na bibilhin ko. So ito na lang, hindi ko in-expect na ganito siya kalaki. Laki niya, besh. Ayan o. So ayan siya guys. And yung kanyang blush, sana akma sa aking skin. Ganyan siya. Uy, parang ay blush na yon. Pero tingnan natin ha. Yung kanyang pang-contour naman, mas dark for sure. Hala, parang hindi siya magkukontour. Parang mas dark pa ito. Parang mas pang-contour yung blush niya. And then, yung kanyang highlighter naman is, may konting hint na may sheen. Ayan. So, ito yung contour. Ito yung, excited na akong gamitin to. Yan. So,
So, ito guys yung nabili ko sa Robinsons na mall, Robinsons Department Store Mall sa Lazada. Punta naman tayo guys sa nabili ko sa mismong Everbilena Store. Ito naman guys yung nabili ko sa Everbilena Store. Natin. Actually, hindi ko pa nabubuksan tong mga to. Binuksan ko lang siya sa binuksan ko lang sa hospital pero hindi yung bukas na bukas talaga. Konti lang to guys. Bumili ako ng foundation and I'm hoping this is the first time that I bought a foundation online kasi ang mahirap online kasi guys kapag foundation, hindi mo siya masaswatch. So parang sige na nga, let's take the risk and I got it in the shade natural kasi may nagtanong kasi doon sa Lazada na ano po bang shade yung pwede sa morena, sabing ganyan ang sagot nila natural. Sana lang. Hala, kinakabahan talaga ako. Sana mag-match siya sa skin ko. Hindi muna natin bubuksan para yung reaction ko sa na lang, sa full face na lang natin. And then bumili din ako guys ng kanilang lipstick and ito medyo na-disappoint ako. Yan. Ito guys, in the shade Amore. Yes. That's the shade. Yan guys, ito yung kanyang shade na Amore. Yan. And, tama ba? Ito? Yeah, ito. And, akala ko kasi ganito siya ka-dark. So, compare mo naman. Same ba? Almost the same. Pero kapag sa personal, parang ang light niya. So, tingnan natin kung kung maglalast siya ng ganyan. So, 12 months lang palang expiry date nito. And then, last na binili ko naman, guys, is this one. This is the Everbilena na original pencil na pangkilay nila. Meron kasi silang bagong pangkilay ngayon, yung may paddle brush, parang ganun. Kaso din ako bumili kasi ayokong mag-spend sa pangkilay kasi ang dami ko pang pangkilay dyan na hindi ko pa nagagamit. So, eto na muna yung binili ko and tested ko na to, guys. So, sasabihin ko na lang yung thoughts ko regarding this product sa full face na natin, na makeup natin. Excited na ako. First time kong gagawin yon. So, sana supportahan nyo. Last naman, guys, is this bag from Singapore. Ito, pasalubong to sa akin ni tita ko. And, meron siyang binili. Hindi ko alam kung galing Miniso ba to. Syempre, paano pa nga bang gagawin natin? Ano pa bang perfect na ireregalo kay Mia? O, diba? Mask! Ito, bumili si tita ko ng Coenzyme Q10 na mask. Naalala ko tuloy yung Q10. Hindi to. Yung Q10 na pangtanggal ko ng makeup ko. So, ito guys. Parang may lemon siya. Firming Lift. Ito naman, Relaxing and Calming. Na may lavender mask din siya. Oh, ito age-defying. Collagen mask. Ito ngayon guys, more on nagiging ganito na yung products na gusto ko. Yung mga age-defying, mga collagen, ganyan. Kasi, we cannot deny the fact that we are not getting any younger, di ba? Parang ang tanda pag nasalita. Pero, yun. Kailangan ingatan yung skin para mas lalong hindi mag-age, di ba? Tapos, ito naman, rejuvenating. Ano gusto ko to? This is pearl mask naman, guys, na rejuvenating. Hindi ko alam kung galing ba to ng Miniso. Kasi, meron siyang binilid sa akin na lipstick. So, may binili pa siya na lipstick and this one is from Miniso. Parang gusto ko tuloy gumawa din ng full face na makeup na Miniso. Let me know down below guys if you're interested to see that. Ito guys, yung kanya expiration date, meron na siya dyan, 2020. So, kahit nabuksan man siya o hindi, mag-expire siya. Unlike sa ibang product na mag-expire lang from the start na inopen mo siya. So, oh my God! Look at that shade! Can you look at that shade? That is a killer shade. Oh my gosh! Ayan siya. Ito siya guys. Oh, parang light siya. Pero, yeah. I like it. Parang brick ganyan. Oh, na-excite ako. Thank you, Ikit. So, yun lang guys yung mga napamili ko sa Lazada, sa Watsons, and yung binigay sa akin from Singapore. And yeah, excited ako guys na gawin yung full face na Everbilena na makeup kasi sobrang, wala lang, na-excite ako kasi affordable silang lahat. So, nakaka-excite na may mga affordable products na mabibili dito sa Philippines. So, yun lang guys. If you enjoyed this video, please don't forget to give your thumbs up. Ayan. To click the thumbs up button. And of course, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And please share this video sa mga kaibigan nyo na rin na mahilig sa mga haul, sa shopping, sa makeup, sa skincare. And that's it. I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.